Actually, ito kulang din to guys. Dapat 6 ito. Eh, hindi ko alam kung nasaan yung iba. So, meron, iba-iba tong story about Joseph, David, Moses, Jesus. Meron din dito si, iba-iba yan. Iba-iba yan. So, ang ganda nito. Sobrang ganda nito. So, sa Shopee ko din to nabili. Puro Shopee ito guys. Maganda siya. And dito naman na part, ito yung mga learning, mga ganyan. So, mga random na lang ito. Mga coloring books, mga activities, ganyan. So, yun. Tapos, dito na part, actually, ginawa ko lang dito is, wala lang. Gusto ko lang nakapatong yung iba kasi para hindi na wala-wala. So, ayan. Ang ginawa ko dito, ito yung mga, pangit nga yung nilagay ko na pero gusto ko lang talaga may malagyan. So ito, pipinturahan ko sana ito pero wala pa akong time. Nirecycle ko lang yan. Bigay ito sa akin ng kapitbahay namin. Marami siyang ganito. So binigay niya sa akin. Yung iba nilagyan ko sa mga plants. Yung may sobra yan ginamit ko. Ito din, marami akong ganito, mga lata. So nilagay ko para may mapaglagyan siya kasi dati ihahalo-halo niya rin lahat guys. So mas better na talaga merong designated area na paglalagyan niya kasi binabalik niya talaga. Kagaya nito, hindi siya nabalik. So ayan, pero dito talaga yung Tapos dito na part kasi mahilig si Hagrid magluto-luto. Pag nagluluto ako, nagluluto din siya. Kasi sabi ko nga gusto mong mag-chef. So hinayaan ko lang siya. Ito binigay ko to sa kanya. Isa to sa mga paninda ko. Nilagyan ko ng yung pang sabitan ng sa mga sabitan. So nilagyan ko para malagay niya yung kanyang mga sandok, ganyan. So dito yung table niya. So yung table niya medyo makalat ito dahil lagi niya itong ginagamit. So yung lutuan niya, ito yung mga arts na na kagabi dinikit niya pa to sa refrigerator niya na nainis talaga ako. Bakit sa refrigerator dinikit? Ayan. So ganun talaga. So ito yung mga eyeballs na mahilig siyang ngayon, parang arts and craft. So, hinayaan ko lang siya. So, dito na part, actually, yung mga toys niya, dito talaga naka-arrange. Plano ko maglagay ng mga labels, pero wala pa akong time. So, yung ibang mga toys, nasa my TV, kasi doon din siya naglalaro ngayon. So, ayun siya. So, doon siya naglalaro ngayon. And, dito mga random na lang ito. Nagkalat na ito guys kasi ito yung mga pinag-drawingan niya. Ito yung mga, basta kung may bata, hindi na natin ine-expect na may arrange lagi. So, ayan, ganito lang yung space niya. So, ito lang, yung maliit na space niya. Actually, ganyan lang, sa floor lang siya nakaupo kasi nga, mas siya mas gusto niya nasa floor. Mas gusto niya nasa floor talaga siya. So, gano'n na lang. Ay, plano ko kasi sana talagang maglagay ng carpet dito kasi sabi ni Papa. Kaso, sabi ni Papa, merong dog. So, wag na lang daw. So, pinag-iisipan ko pa kung ano yung gagawin. Pero so far, dito talaga, yung area niya, para lang maano niya na meron siyang area na kanya. So, gano'n, nagkalat-kalat na, 'di ba? Kulang pa ako ng mga may update ko pa ito, may upgrade pa. So tingnan natin kung ano yung magagawa natin. So ano pa ba? So sa mga nagtatanong about sa school ni Hagrid kasi nag-homeschool siya, 'di ba? So ganito. Ang may nagtanong, na-enrolled na ba siya? Actually, na-enroll na ba siya? Hindi pa po siya na-enroll. Dahil din sa COVID, medyo natagalan din kami. And ngayon nga, plano ko sana siyang i-enroll. Na ako. Kaso hindi ako nakasali sa orientation kasi napa-enroll sana ako sa homeschool provider. Hindi ako nakasali sa orientation kasi nga wala akong Zoom sa computer. Wala akong camera. Kaya hindi ako nakasali.
Pero maghanap ako ng camera para makaano ako. Pero kasi ngayon, meron pagbabago dun sa mga public schools, 'di ba? Sa public schools ngayon, meron ng online na sila yung learning. So, sabi ko, naisip ko lang, online lang yung learning, tapos yung parent yung magtuturo, tapos, parang nasa bahay lang din, parang homeschool lang din yung mangyayari. So, parang meron lang mag-assist ng mga teachers. So, ngayon, sabi ko, why not, pinag-usapan namin ni Papa, why not doon na lang muna i-enroll habang ganito yung setup. So, next year, pag medyo okay na, back to normal na talaga, then that's the time siguro na i-enroll na talaga namin siya sa homeschool provider. Pero for now, pinag-iisipan talaga namin na dun lang muna sa public school since yung setup is parang ang homeschool. So, ganun. Ganun yung aking, ganun yung aking pinag-aanuhan ngayon ni Papa, pinag-uusapan. And, ganun na siguro talaga. And then, may nagtatanong kung, ano pa yung tanong yun? Kalimutan ko na. Pero, ayun, comment down below, guys. Kasi, ang alam ko talaga, ang dami-dami na, biglang nauso yung homeschool. Ang dami nang gustong mag-homeschool. Pero, actually, malaking, parang alam mo yung, kailangan pag-isipan yung pag-homeschool talaga kasi hindi siya para sa lahat talaga. Lalo na ako. Ngayon, medyo busy ako ngayon, pero pagdating talaga, hello guys, actually, kasi, mag-edit kasi ako ngayon sa yung continuous na video doon sa, continuous video doon sa part 2 ng ating tour doon sa place ni Hagrid. So, kasi, naisip ko, idagdag ito. Kasi, ang daming namamroblema ngayon mga parent, diba? Kasi, ngayon, maraming gusto mag-homeschool. So, kagaya ng sinabi ko sa inyo, dun sa part 2 nito, na instead na mag-enroll ako sa homeschool provider, kasi medyo magbayad ka din dun diba? So, ngayon, naisip ko kasi, instead na magbayad ka sa homeschool provider, doon ka na, kasi yung binabayaran mo sa homeschool provider, lang naman bari, kasi sila yung magpa-process lahat ng mga grades, mga papers, lahat ng yan. So, sila nang bahala doon. So, parang ganun din naman yung mangyayari ngayon sa public school. Kasi sa public school ngayon, mas makakatipid ka kasi wala kang babayaran, 'di ba? Free. Free ito kasi nga public school. So, kung nagtitipid ka, kahit naman siguro may binudget ka doon, but I'm sure nagamit mo na yan dahil lahat naman tayo apektado dito sa COVID, 'di ba? So, malamang nagamit mo na yung pera. So, for me lang, mas better na mag-enroll na lang muna ngayon sa public school kasi parang homeschool din talaga yung setup talaga. And merong mga choices, may mga options kayo, merong I think tatlo yung option pero yung pinili ko kasi is yung mga module. So yung module kukunin ng parent doon sa school, ikaw lang parent kukuha sa module niya, sasagutan niya, ganun. And meron ding online na klase, pero hindi ko yun gusto kasi nga parang hindi healthy sa bata. Kasi hindi naman computer siya, hindi ko siya pinapagamit ng computer talaga. So laro-laro lang talaga yan. So ayoko, gusto ko yung module para at least anytime pwede naming masagot kung if ever kung meron mang diba? No. So yun lang yung mabibigay ko na tips sa mga namomroblema And yun naman yung naging option ko ngayon. Kasi para mas makatipid din kami ngayon na taon. Kasi crisis ngayon na taon, diba? So, ngayon, unti-unti ko munang kinukumpleto yung mga kakailanganan namin itong vlog. But for now, yan lang muna yung focus natin. Yung tour sa kanyang mini place ni Hagrid. Kung saan siya naglalaro. Kasi nag-aaral kami kahit saan naman kami nag-aaral. Sa sofa, kahit saan. Basta dyan lang siya naglalaro, nagkukulay, nagbabasa. So, yun. So, salamat sa panonood guys. See you in my next video. Leave comment down below. And bye.